Say hello to them. Hello. Beep, beep. Say hello. Hello. Hello mga babas! Welcome back to my YouTube channel. Polly once again, inyong baba boy, nga baboy. Today is April 14, 2020 and it's another day, another life, another chance, another video. Alright! Bonggarasan siya. Today we'll have another video mga babas. If you're new to this channel, don't forget to click subscribe and that notification bell. What? Say subscribe. That's fine. Say subscribe. That's fine. Alright. So today's video kay requested ni Sir Brad. Unsay mo role dire? Video. Video. Echo ka, echo. So for today's video kay requested ni Sir Brad, one of my arcade friends. Sir Brad and Mamilan Haru. Yeah. This is reacting to old photos. Photos. Sige, padayon di ko. Nakoy na yung ka-photos para aning nga video kung asa inyong makita. So, sa kong reactions aning nga mga photo. Go there sa katisyon. Go kay mama, go kay mama, go kay mama. Keep quiet na. Magpakilid ko. Sabak kay kabikong. Dili na ako nga area ibutang ang mga old photos. So this is Kahihiyan 101. So naghatag ko criteria or criterion sa kung unsa man ang makonsider nga old photo. And these are the photos nga elementary below. Okay, so mga elementary days pa. Ano lang. Alright. So I hope ready na mo kay ready na sad ko nga maulawan. Hindi ko unsa man yung problema. Yeah. You have a problem? Yeah. What's your problem? Okay, stay here but you promise me that you'll keep quiet, okay? Don't say a word, okay? What? That's me? No, that's not you, that's me, that's why. Alright, so let's begin mga babas with our first photo. Rhyme, bye, bye. Ikaw ba mga bata? We're trying the videos. Subscribe the videos daw. So atong first photo mga babas kay... What's that? Me? So okay siya! What's that? You? What's that? Me? That's not you. That's me. Atong first photo mga babas kay grade 6 ko ano o kasaba ba ninyong tanan? Okay, so kaninga photo kay nabalik-balik yun sa Facebook kay gikomenta ni Karen, shoutout Karen, og nabuang na. So kanina lang ito i-first photo. Oh my gosh. Usok man nga mga pa-selfie nga makita ang whole hand, diba? Inana pa ang selfie before kaya wala ba, di pa kayo uso mga front cam. Oo, sa ako sigurong world. Di pa uso ang front cam. So mo na yun. Girl, luma naman. Wala naman tayo kag-guest. So, mga na siya. This PC days na, and kanang medal kay... Kanang medal kay Best Anchor, second place. Pero yeah, and sa CR ni Dapit sa Jollibee sa Bulwa, kay sa Bulwa gi-held ang DSPC that time. So, mga itong photo number 1. Oh my gosh! So, next photo. Oh my gosh! So, orakyata ni nga photo, kami upat, that's, ako na of course, mailhan naman siguro niyo kung asa ko no? And then, si Kyla, ang cousin nga si Pitox, and then, si Mommy. Unsa ko grade? Di, unta ka naman pa ka sa grade? Wala, oo. Pero, sure ko, wala may mga ngipon, ano nga tayo. Marag, di ba gikuan na to ni? Kanang gibalik o photo before and after. Amot na, nag-i-upload na to. Basta, oo. Wala siya nga photo. My gosh. Next. Iyon bitaw ko na, Kahihiyan 101 eh. Kanina photo kay grade... Ano sa grade, ane? Ano sa grade, ane? Basta sa Tacloban ni siya. Because akong phone that time, kay kanang galing, na-filter, ay yung filter ato kay kanang live color. So,
Ang filter ato kay kanina yung mga color ng green, blue. Sige na tryan ako na tanan. Feeling ako uso ko ng agwa bendita ani nga part 2. Di ko. So yeah, mo nagpila. To na ako pagkahuman ani nga vlog. My gosh. Yeah, mo nag-uso pa ang mga agwa bendita ani nga part. Busa ilali ako ng video. Basta sa Tacloban ni siya. Wala ko nalipay ha. Okay. Next photo. Kiling ang photo kay sa Tacloban gapon ni MacArthur Park. Laban lagi ito. In fairness, ako kwintas dira ang part. Ano nga, my gosh. Pero in fairness, haniwang pa ko ano nga part. Pero, butlangan yung nanda kong post. Biglaan magigit siguro ni nga. Oh, picture. Backlight siguro ko that time. Sa Tacloban nga pala siya. 2013. So, April 15, 2013. Diba, mga digicam ato kay mga napay date good sa ilalong. Na siya. Don't eat your finger. Next. Alright. Still DSPC days. Sumpay na siya itong Linda. Okay, so yeah, DSPC days. Bulwa Jollibee gihapon na siya nga time. And then, overall champion man natin may ani. Yeah, overall champion. Overall champion sa Filipino category. First runner-up sa English category. Overall champion nga overall na yun nga champion. Yes, the SPC days. I miss the SPC days. East City Central School. Fairness. Next. Lampal lang yung tani ka photo, no? Feeling na ako sa P-Zop na ako na siya gikuha. Uso ba yung mga P-Zop? So, na pa may P-Zop ka ron? I don't know. Di ko sure kung na may P-Zop ka ron pa. So, magpa-brilyante Alena, nagita din, no? Ingon bitaw ko na. Ganun, oy. Di ko kabalong ano na kinani nga mga photos sa akong kinabuhi. Kini nga photo kay grade 3 ko, still sa Tacloban. Kay atong elementary days, kay share ko lang, no? Atong elementary days kay so gani, balin-balin gud ko. Grade 1, grade 2, Oroquieta, 3 and 4, Tacloban, 5 and 6, diri na sa CDO. Pero yeah, mo na siya, naka-DepEd t-shirt. Hindi na ako DepEd superintendent na ka na part. Charot. Bitaw, intramural something at ani basta na event sa school na mo dito grade 3 8th photo. Fuck! My gosh! Grade 4 Tacloban. Gusto ko makabalo ko mag-drive. So yeah, remember na ako nagpalit mig halo-halo ani. Tapos isa kanig sa motor. As in, picturean ko nga, init kayo sa nga tanan mga bebes, no? So, mo na inana siguro ko naong palihog lang. Kalud ba, eh? Naka-party list pa ko ka ng mga t-shirt na ginahatag sa election, mga bebes, di mag-goal. And you're down to our last photo. Fuck! Diba? Ako na maging lugar ang naka-welcome sa mga San Juanico. So this is San Juanico Bridge. And trivia lang, buhi pa na nga si Nina until now. At ginasuot pa na ako. Oo, pambalay. Kaya nga si Nina. Oo, cute lang yun ko. Marigid ako maingon. Moro to siya, mga photos. Oo, moro to siya. Nilingaw mo? Unta. Trying the baby. So, marigid to mga photos. Actually, daghan pa kayo photos. Pero, wala na ako gipang apil tanan. Marigid to siyang mga larawan. Larawan ng kahapon, mga bebes. Pero bitaw, yeah, I hope you guys had fun. Og maragpin ako, di man akong vlog. Vlog na itong isa, no? Katong sabaan kayo sa tanan. Come here. Come here.
Because this is your vlog anyways. Alright, so that's just it mga bebes. Thank you very much. If you had fun, of course, please don't forget to give this video a thumbs up. Kung wala mo nalingaw, ay no, pwede thumbs down siguro, no? Palihog lang. Pero yeah, of course, if you're new to this channel, don't forget to click that notification bell and of course that subscribe button over there. Nasa ubos mga bebes. And of course, follow me on Twitter at itspoly8 and on Instagram at itsyoujohn8. And kung na may mga content suggestions, i-comment ragid na dira, no? I-comment ragid na dira, palihog lang. And shout out kay Clint Sesams. My gosh, nakita na akong charger sa camera. That's why I'm using my camera again sa mag-vlog. So, yes, thank you very much. Thank you very much, everyone. Bye-bye! Bikong say bye-bye to them. Say good... Bye. Alright. Say subscribe. Subscribe. Bye, bebes! Bye-bye, bye, babies. Bye!